Magandang araw sa ating lahat, mga ka-viewers. Salamat sa inyong panonood sa video ito. At sa ating vlog po sa araw na ito ay papaliguan natin yung alaga nating manok kasi po napakainit sa buong araw at nasa labas lang sila nakatali. So kaya kailangan natin silang paliguin kasi yung kanilang katawan is napakainit. So kailangan po na mabawas-bawasan yung init ng kanilang katawan para hindi sila magkasakit. Nakasanayan na po talaga guys ito sa amin na ang ganitong uri or klase ng mga manok ay pinapaliguan talaga para po mawala yung kanilang mga kuto or pulga sa kanilang katawan at para naman mawala yung dumi sa kanilang balahibo kasi itong mga manok na to ay nakatali lang sa labas. Hindi naman nakakasama sa katawan ng ating manok kung atin silang papaliguan kasi ang manok na ito guys is ang lahi nito ay asil. So karaniwang sa mga asil na manok ay pinapaliguan talaga para makondisyon yung katawan ng manok at lalo silang sisigla kung atin silang papaliguan. At isa pa guys, bakit po pinapaliguan ang mga manok na ito? Kasi kapag nakatali sila sa labas ng buong araw at napakainit yung panahon, so expected na po talaga yan na ang katawan ng mga manok ay umiinit din. So hindi po normal. So kaya po sa hapon or sa umaga pinapaliguan natin para naman kahit papaano ay mabawas-bawasan yung init ng katawan ng ating mga alagang manok. So take note lang po na hindi po lahat ng uri ng manok ay kailangan po talaga paliguan. Ito lang po klase ng mga manok na ito guys ay na kailangan po talaga paliguan. Kasi kapag hindi natin ito pinapaliguan guys, hindi po masigla tignan yung alaga natin. At ito po yung advice sa amin, yung binili namin itong manok na ito. At sinabi ng may-ari na dapat kailangan pinapaliguan tong mga manok na ito kahit minsan lang, kahit isang beses lang or dalawang beses sa isang linggo. So kaya ginagawa namin na pinapaliguan itong manok para naman hindi magkasakit. At yun lang guys sa ating vlog sa araw na ito at salamat sa inyong panonood. Please support my channel and subscribe. God bless sa inyong lahat.